Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Tikman muna natin ang kape barako. Bismillah. Syekh Abdul Nasir, mapipigin mo ako dari ko. Alhamdulillah. Sarang mapipigin mo tanong. Alhamdulillah. Iman to na sisita sa geng kaya Dr. Cafe at Ethiopian. Namiluto kami sa Iko. Upama niya kape, pili lagi dia kape na kakalipatan ng mga si sa inyo. Sheikh, diba? Sheikh, kagi na misimbing ako sa jamaat si Sagin ko to ubaya may masjid. Niya kape kita diskusyon na geng ko imam. Ayaw mo din na topic yan na yung kaya li Islam dinun kami. So Islam nagi agama kompleto at pisudo niyan so lang wana sakros kabuntung human siya sa geng kapag ito. Tunay isa ya usaya sa mga ulama si Sagin ya kapag ito kami si Sagin hindi na lang bumisima. Padi ko to kayo mga bangsatan si Saranaw si Sagin ya pitigili na ingat si Sagin ya dunia. Ayat tanong simba wala nakanako kita di kapanambayang kapamusa kaya titu simba na sudah ko lagi siya so parang ha mga rumah ka dagang ka maki minum ka sa lagi di ay bibitira ina kalilintad ka pipi tinong ka pa kayo pedasin ha subhanallah tusuki ako sa mga ulama siya bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumipantag saya kamrun dasam ka pakaisi ka na mga kaya benar din na lagi dan kaya agama tanua agama Islam isulidian sulang langwan apila malaman waktu minta Alhamdulillah. Masya Allah. kakaya dia ina agama makaayun kuwaraan ng manusia. Buhay. So nigil tikab tiru sa religion of nature. Aha. Diyan ka Islam. Makaayon kuwaraan mo kap manusia, waraan mo kapaginto. Ay laman sa mga padagamay barat na suwagama diyan ka agama Christianity na nanain utuwa dia luwiran ng pamana pangitabaniran aso mga pari, mga pupurok wagamiran na di pa kapangarumaan. Inuhuni ba ka pangaruma kaya kabayaran na focus si simba ko. Simba, dalisay. Ano masuti? Ano tantod na masuti sukwan? Kaya maanan yan na kawiyag-wiyagiran na kaya debu makwa. Debu makwa suwanta. Banyak di ka ngayon pa man na masuswairan na girakwan na palagitaw na ang biyatir dia pare ini lah. Namiyang lulu. Namiyang lulu lah. Dia lulu betul di namiyang kau tu. Paman sa mga watak na di dan di sebukan. Kakaya yang ku tahu paman na Luminius sirang unijo. Luminius sirang kuwaraan nila. Wah, itu sirang tu paman na ada pangaruma ini subun laut na kakayaan makadaya sukuan. Ay maknanya na matarukot so kapkapya ginawa manusia sa isang dahil niya ako may pantagong kawiyang sa dunia. Masya Allah. Iman to. Na lupo na karuman yan, na daawata yan, na lapis sa kapagintaw. Correct. Lapis sa kapagintaw ka, ano to, panimo sila sa pera ka. Nanada ka, dabuag kayo layo pa maakwan. Bayaran mo pa manadabugan, bayaran mo na bayaran wata, nadabayaran karuman. Gusto. Ribat ka Lima ko complete. Iman to siya na niya kabigiran iman to sa pamigiran nagingan na iman to pa nasunod sa pamigiran na kanukuan. Subhanallah. So agama na kompleto. Sama nito na bapeso sa katanwa maranaw mababaya politika mangpadsakan dito na maglulibot sa simba ayat dito na simba amay ka aya antap ka na serbisyo ko pagtaw serbisyo ko agama apa no kasi ko ha so dili ni pamamala akiusetan mo sa ginawatan mo so antay dito wala ang sa makapipipikir sa isa gyud ay serbisyo ko pagtaw apilitan niya na para si ko so kanda mo kapag mo so kanda na mapulisin ano may kapmali padagan sa kanina gisin si ko
kaya mapapasalisi sang uto pa man na usayan sang uto ceruk na Simba. So Simba na sa kanyan so Ismun jami. ismun jami'un o ismun samilun. Ngaran mararangkum yan. Sulang lang wana ay maanan yan na nganin ikasusuat wallah apalun sukateru gelebuk pamikiran melagid o pagnesaan tawa akaw pamanakwan ipapayam. Na naasaray ka susuat wallah ta'ala na palid mo to Simba. Allahu Akbar. Uway. Simba. Kasa suat-suat sa wala na yang mo to pamanadiyo ni ka suat wala nagyuti pamanadiyo di ka mapenso. Ano mo to Simba? Uway. Nanay so ande to namiya kalala Simba. Ande ni kaya paginuntulan uda to. Sa ayaman niyan nakuha ni paginuntulan niya supagtaw na namiya ka miya bubaya supagtaw na sumanggu supagtaw. Ayaman niyan namiya ka bugiso para pera. Namiya ka na saring simbiran si wala ka kagiya. Ayaman niyan na mauntol sudah tu ilan at mauntol sudah tu ilan na sumabuso mangulam na andit ni pamana apa na mariran ko dakwa apa na mariran sa ayaman niya na kapugpa kay magbagro agama tang Islam kadi silang di bangduk pia-pia nananandi ba ini iya kanalap man na Simba na putuan ayam ando ba ini putuan ang pansa para pia supa pagpa Allahu Akbar. Ayah lagi dia cego na lagi dia dia akan jokan dege. So pada gem sama na ya. Nah, paginom kan para di mateng go kape nga dia tami nga man gue. So kan dege na mapabali na Simba. Ang may kasakana iki dia ko. Na makaw masuk pemasa. Na sila menaka malaya subuntan ka. Aku paginuntulan ka ko kan dege ka. Di nga sa kanyang pagakal. Correct. Upamana so betul ka cuti tu benar. Cuti ku Rasulullah menukas laisa mina. Dika pakai bagi motor dagangan kana piam ya dina tika kana bumi. Ayah betul kana cuti tu benar. Udi nakati so paawin yan. Ugi na malibut membiar ke. Kapara dengan makan so tau. Dengan makan so tau. Subman so ging kaya kana tu subhanallah. Kaya tu sana kana kiso. Katur umang halus at tigiran na alunok kalumbayan nakagip pendeto ka. Nabangkan na yaway isaka bantuan sa sumo. Kasakad na rin ipanalang ko dumali daliyataw. Naamay kuminayong ka ko dumali daliyataw. Naburawanin ka sa tig. Na umipantag sa tamok adi pagayunayunan. Nasa kading imat ta umamitiara o bitiara masungkit. Bitiara at tanto masungkit di tanto. So kanda to, na ilayang ka, payasan masungkit ka. Amay ka ketaguan sa rin, amay ka ketaguan sa mas mala fitna, na uwad na kaya kung saratamu, agubagar na usayang usarangan na para sa Allah. Mataan ka, subhanallah, yan kaya kapag ginantangan siya sa gina dunia, na langon din na isimba, subhanallah. You cannot find in any other religion except in Islam. Everything you do, every angle of your life, in your aspect in your life, deals within the burden of Islam. When you sleep, when you eat, when you go for work, when you marry, Allahu Akbar, when you discuss, when you come to a meeting like this, whatever you do, na you always remember Allah subhanahu wa ta'ala. Ano nga ni kato na agama? Subhanallah. Na yuti kaya tiro no Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ha? Dan inadna ni sutaw ka para sa isagyang koto, simbar kami. Na ayah simbar na kana bubuka ka ng bayang kapamuasa. Kaya kaya simbar na kita inalay ka langon na mapi agalabag. Maka ayon ko kaya babayaan mo Allah. Bisyar ta kaya babayaan mo Allah. Kakababaya iron Allah na maka ayon ko kinisungkad nun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya babayaan niya. Mada ka nakatawan ka nun tiktan mo simbar na takin baka gitu na bid'ah. Na dito ka baya Allah. Lagi din yung mga tao, di siran di celebrate sa birthday ko no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagito ko ni babaya ko Rasul. Astagfirullah. Kenapa kigina ni babaya ko Rasulullah? Banga penanin yung mga kapira ay ba siran ni panilibrate sa birthday niyan. Ay babaya ko Rasulullah na ta'atun fima amar. Pangungunutan ko ini sugu yan. Na ikadua na sidkun bima ja'abihi. Paratian so ini talimuman yan. Na ikatalo na nahyun fima nahaanhu. So ini sa pareha na pagawatan na ka. Di nga
Di nga pangulaulan ha ikapat na kiyang kutuwa la ta'budallah illa ma syara'a bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ditanu simbain sa Allah, ditanu panunuatan sa Allah inong tabu sa kaya panunuatan no Rasulullah akya simbain niya no narupa na kining gulaulan niya no. Lagi di ka kakompliko simba. Naka-live tayo hindi. Live. Naka-live kasi akala ko hindi yan live. Sige. Sige. Jazakallah khairan Nur. Kasi saya kamu kapag ganyan ang pangyayari, kapag makamit natin o makarating tayo sa ganyan na sitwasyon, ay nakamit natin ang dalawang kondisyon ng ikhlas. Kaya po ang hutan mo sarat kapag-ikhlas ka pag ganayro na pa mo na ikhlas ka si ikwal na subhanahu wa ta'ala. Alam mo nang gilubog na piniliap ng tanurun, ubatan ubamas at suwala na balasan tanong niyan. Nabarwar pangangarig tanong kapakilaylay. Kaita. Nabarwar adna kapalitian. Correct. Ino tanwa di galub ka kakagiya na nakurun makatamu, nakurun na kuwan. Kasi nakapakatamu, nabal ka basta kabayar ka wala nakitaling umarkad. Correct. Ang kanana pamanatamuk. Na di kan niya kabaya, na di kan gitaling mawagin, adna tamu ka. Na nakakana ba diyan ko tayo pamana ikasusuat ka pa man niya kalala tamu. Kay no ay pamana niya kadak-dak limana. Digan na buko kaswa si Pacquiao, Manny Pacquiao. Ano ba ini papaganin na ayat tutulam na libo na iman to na pamana billionaire. Correct. Na nakagya kukontrol tan wallah subhanahu wa ta'ala. Wa dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Dalika fadlullah yu'tihi man yasha. Ang Sheikh ay panagyat ito kita mo utaw na yan ito kasusuwat ka ko inibigir ka wallah. Why? Kenapa pera? Kenapa kada to? Is a treasure that never be exhausted. I agree with that. Wallah, you are correct. Correct. Subhanallah. Al-ana atau kanzun. La yufna. La yufna. Wallahi sahih. Saraha wallahi. Ayat tamu utaw nagyang utaw kasusuwat ka sa inibigir ka wallah. Adna muria tahu nga siya de, niya ka tamu ka sa mada ka kay muria tahu na de tamu ka na masuwat na karuwa. Importante na punab na rin sa ikaw. Karena yang importante napipikir na kami na kaswang subhanahu wa ta'ala. No, tumatawa ka, pagod ka na. Na, Sheikh, iman to na, tunay last pamunto sana kapakayang baluin ka, hindi ba, yan kaya mga tao na ditirtano, liman tayo mga bangsa tano na sutig tano at dino na siya. O sudinum na siya. Anto ni pamunto siya na last di ka wala siya kinian mo. No, gakapoy ka diya sa paghawak nimo ana, dili lang na apin na ni siya. Jazakallahu khairan. Tunay panwan ka ko pagtaw. Bismillah. Susak noon na sabab ko so panarima noon. Na paganay ron nagyan kaya gilubog tanong ron na mga lama. Niya ka pepe. Good. Na hindi ginawa itan. Sa sabaratan mo na uman isa na sabutan yan sukod yan. Niya ka pepe. Gina ka ng kuta ay manan yan na lagi bibitan ng masusuat ko. Pagka nasa kabui benar, nasa kabui mapasang, nasa kabui malay ilmu. Na gino kan tanong na kabaluya ko kompetisi. Competition. Sa Islam na ba competition? Laban na tanong dan tanong mga aya di kompetisi anda simba. Nagi na simba ini. Allahu Akbar. Ay gina man to di kompetisi antai madakli pans, antai madaklakwan. Ay manan yan nakwan. Dimuntay ko video niyan. Dimuntay ko video niyan. Na taman sa paman na anda di gina kasi mo sabod na tingin na kataon yan na sigiro na badi pangangari, badi priya. Na ditanod na ki ando ba ini pumamaki naging sutaw aaya aawidan niya na akala na supadiyan. Na aya importante na ditanod din galubog sa lila para wala utan na. Di na batan way man aniyan nakwat. Kagiyangan na ng mga tao ko man ay na widan akan sugal padian na di man kapadengan yan ubanian na kebubay madeng nananada ke ko naguna uway nanas so mga ulama tano na ilain tano suway maknanian na mga uluan kung mga ulama tano pangulutan tano na silang tano sila silang tano sila nga kagya ay maknanian nakwan subuan wagama subuan wagama ka panbuan patot natin
na ino maptero ang nai. Nadi ako nung ipinamay na. Ilan man nga mga pagalitan ng mga profesional, mga attorney, mga doktor, kabasiran di pupawala. Benar ya rin say. Ya kapi-api adiran di kang giginawa na mga profesional tanong manarimo mga alim. Mga ulama. Bilang tayo, mga bilang tao. Kambilan ng Kira manutab kandiyak na mga rarata, mga sasusunay barata ay pangpusta. Na kaya po na niyan na alim. Di mapiyak. Tak na kuwan na po na reluctance ako. I'm reluctant with that kind of behavior. Correct. Na pangibarat sa dipon mga pipi ibarat so ko ang kagi ay mga niyan na benar din. Adin na mauna. Na adin din na matangka, na adin din na mauurin at api anda nga din gilinga sukuan. Pila malama ano kapag intaw ng dugunanan. Correct. Kadato na adna mo una sa kadato na makatutundog na adna pa man minuso kadatuin. So tamo na adin na number 1 na biya kalalay tamo kailangan ni sige Sultan Hasan al-Bolkiah ngaya tamo kiran sige kwan Khalid dia kaya tatamu kung sa ngay Middle East ay kapatatamu kung sa dunia at insyaallah may kapepenan siya dita no pipikir ni pamana sa kabima puro sa mapia na sa kabuikwan kububay ano madaklataw na sa palikan na di kububay ano madaklataw sige chef panintan ko lug la ay mga niyan na balasan tanong niyan sa mapia na may sa tanong sa galabak sa ko dia dita no dikap kapangangawi ko simbak wala so masyaallah matan agama Islam nagiyan na ni pun naman namarantan ka antara kabibay iwala taala nagiyan ka iya agama tanong na nanapamana wa ni nang kaya kambo bangiya akwan kumana ay pakiilaya kini ka pasangyan correct sa kaniyang ipupa ka sa madaklat di na napagkakawit sa kapriya na di nakapian niya ni buntan nga na makiilay-ilay na waya makinagna di na niya kapi buntan bangad na nagreedy ka ay pagagreed na so wallah tanto bulawan agumya ka pepe amia aloy agyang ga alokstano sa agyang ga amia baloy panduan ni Andre Kitano ang mga ulama ang mga di manunun si ko agama tanong agama Islam. Subhanallah, at the end of the day, na Allah subhanahu wa ta'ala will judge us in the day of judgment. Talabad tanu susuldan sa puso o pagaritan no. Ayang mata oro na so Allah. Niya kapipid na kayo panduan ng mga lukstan no. Sisla ikano, lulugara kano, mabagaya kano, pupurwa ikano, sila ang aso padkakasila kaniyan. Na so Allah ta'ala, na so Rasul sallallahu alaihi wasallam na pitero yung pangimbabaan ka. Panginsukur ka itim kawan na so mga pagaritan no kaya mga ulama na naman subuan niya kaya pamakaw mayroon lagi sa Sheikh Ahmad Bashir sa kay Alim Salih Uthman na bapiya sa mga markas sa Shabab agus barang-barang ang mga upungan na may isa sirat na gi na inuta mo ko imaptero kay sabab sa giyang kaya kada lima to mga pagaritan ng mga ulama na miya makaw masiran na mga buluga kalumbayan very hot upama na mayaw si kayo sa mga ruguran na mapibang bugam ya kung latsuwa gamatang agama Islam na agad ito na kanagi isa kagdamaming ginaway kami wad na pagkatuuno na lagi din na nadisiran di papawala nasira no to na ino kasiran mga busog na gutala nasira ni bubay daruan wad na miyan siya mo padiyan ugid na aya ilayan ni ron na tanggap ang tanong na sumang ulama na may isa Yagi kapag intaw tanong na alhamdulillah pangintawala bilangon mabaloy simba so mga galbaktan nagutarimaan wala sa mga pipi agalbaktan iya pagarita di man alhamdulillah may encourage kay man to katanad na YouTube channel ka ano na FB nga taruson ka ginan kaso ka ba sa mga sa purun ka dito purun na kada dawayan tad mo bengo di wala po maka ako nakanaini pa ito nakana mga biya pitero ka na kana di ko pumikir yung mga bashers kasi mga bashers na dignanan o pa man na pire Rasulullah na antay da kalba isa tila na Rasulullah na number 1 perfect man on earth na tanto sa kanina niya kasagad yung mga kapapakay ko ay pag-isu-isu na na rin sa giyang kaya masa tanong balasangan wala sa kaya pamamakin gyum ya tanggawa ka piyamya neno kay inshallah na mga oras di tanong di makambabaratan wa Railaan tanu Allah selam na miskan wala ng mga bangsa miya pamamakin nagsisagyan kaya tapat patap ngampong ranaw nagiyang kaya pagilidan sa giyang dunia adi mamakin nagiman to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.